Good morning, MPC. Welcome dito sa ating weekly economic briefing. Today we have Director Nina Asuncion from the Department of Finance to introduce our guest. Thank you, ma'am. Magandang umaga sa lahat at welcome po sa ating weekly economic press briefing co-hosted by the Economic Development Cluster and the PCOO. Isa sa mga layunin ng 0 to 10-point socio-economic agenda ng Duterte administration ang pagpapalakas ng agriculture value chain upang umangat ang productivity ng agricultural at rural enterprises. Sa mga nagdaang linggo, naglabasan ang mga balita tungkol sa mga naapektuhan ng African Swine Fever or ASF. Kabilang na dito ang mga babuyan o piggeries sa iba't ibang probinsya sa bansa. At dahil sa virus na ito, nagkakasakit at namamatay ang mga alagang baboy na dapat sana ay mabebenta sa merkado. Dahil rito, naapektuhan ang supply ng karne na nagpababa ng presyo nito at nagsanhi sa pagkalugi ng ilang mga may-ari ng babuyan. Tiniyak naman ng Department of Health na ang ASF is not a risk to human health at basta ang karne ay galing sa mapagkakatiwalaang source at naluto ng mabuti, ito ay safe for human consumption. Sa pangunguna ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, National Meat Inspection Service, kasama ang ilan pang ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Health, Food and Drug Administration, local government units, pribadong sektor at ang ating mga kasamahan sa hanay ng military ay nagtulong-tulong para paigtingin ang pagbabantay sa mga kaso ng ASF at sa paninigurado sa mahigpit na pagpapatupad ng quarantine procedures. Upang talakayin ang ilang updates tungkol sa epekto ng African Swine Fever sa agrikultura at mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang maagapan ang paglaganap nito, makakasama po natin ngayong umaga ang kinatawan ng Department of Agriculture na si Ginoong Reeldrien G. Morales, ang Head of Secretariat, Department of Agriculture Crisis Management Team on African Swine Fever. Sir. Magandang umaga po. Thank you, Attorney. Sa umaga pong ito, babasahin ko yung latest bulletin ng Department of Agriculture patungkol po doon sa African Swine Fever. Continued efforts to manage, control, and contain the spread of African Swine Fever disease have led to elevated measures, including heightened quarantine procedures from the national and local levels. A case in point was the recent apprehension of a traveler from Batangas who brought a package of branded and unbranded processed pork products, which were confiscated by a composite veterinary quarantine team at Calapan Port on October 6, 2019. The seized items were bought from local markets in Luzon, and they tested for ASF viral DNA. On October 24, the DA's National Meat Inspection Service or NMIS collected samples from the concerned meat processing plant where the seized products came from. Samples were collected from fresh frozen meat imported from Canada, USA, and France because these are the meat that they use for producing these products, and these were tested negative for ASF. However, the other samples of longganisa and picnic hot dog tested positive for ASF viral DNA. This is based on the test conducted by the DA Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory in Central Luzon or in Region 3. The results came out on October 25, 2019. Thereafter, the DA's Bureau of Animal Industry Veterinary Laboratory Division conducted 2 validation tests as requested by the manufacturer. Again, the same products, skinless longganisa and picnic hot dog tested positive for viral DNA. With these developments, the DA and the Department of Health through the Food and Drug Administration have agreed to jointly disclose the results of the said test and to name the manufacturer, which is McKinney Food Corporation. This is to end consumers' speculation that may have untoward effect on all other processed pork products to the detriment of other meat processors. The DA, however, commends the management of McKinney for calling their products from the market even before the laboratory tests were conducted. In addition,
On the 2 cargo containers from China that were apprehended 2 weeks ago at the port of Manila, the pork products were tested positive for ASF viral DNA by the Bureau of Animal Industry Laboratory. In all, the DA, through BAI and NMIS, still continue to work closely with FDA to sustain the monitoring of all meat products and ensure that all food sold in the country are safe for human consumption. While ASF is not a human health concern, our Food Safety Act of 2013 mandates that meat from diseased animals must not be used for food or manufacturing food products for human consumption. It is a crime to sell, trade, and or slaughter sick or dead pigs and use their meat for processed pork products. Violators will face imprisonment from 6 years to 1 day to 12 years or be fined 100,000 to 1 million or both. In addition, the DA previously issued guidelines to effectively manage, control, and contain ASF, requiring all pigs, sick or not, within the 1 kilometer declared zone to be surrendered to local government units and BAI for culling. This is our protocol that is globally accepted in controlling ASF. We could call this protocol the 1710 protocol. In the end, the DA reiterates its call to all concerned. 1. For small backyard raisers, report to your city, municipal, or provincial veterinarian any sign of disease or deaths in pigs in their area. Refrain from swill feeding, particularly those swill that will come from hotels and restaurants and possibly from in the international ports. Do not sell or slaughter sick or dead pigs and sell their meat to traders. Secondly, for the traders, do not buy and slaughter sick pigs. Any backyard or illegal slaughtering or use of meat from infected pigs will contribute to the spread of the disease and will only result to further deaths and losses to the 260 billion swine industry that support millions of Filipinos in terms of livelihood and job. For the public, we reiterate that pork is safe to eat. When buying pork in the market or meat shop, always look for the seal and certification issued by the National Meat Inspection Service of the Department of Agriculture. That is all. Thank you. Raymond Tinasa. Sir, doon sa nag-positive sa, di ba nabanggit nyo yung ibang mga meat products na imported, negative sa ASF, while the others, yung ginamit sa longganisa, na-identify ba yung nag-positive sa ASF kung saan nanggaling yung pork or meat products? Initially, the raw meat that we tested came from USA, France, and Canada. These were supposedly the meat that is being used for processing, no? Ito, nag-negative ito. Ang nag-positive yung finished product, which is picnic hotdog and longganisa. We are still we're now working with FDA to actually trace, audit yung system ng McKinney on how this came about. Actually, the FDA already sent a letter to McKinney for an explanation, and the FDA is just waiting for the response of McKinney. But as we speak, FDA technical team together with the Bureau of Animal Industry National Meat Inspection Service are already working together to put in place some plan to conduct audits. Pero I'm just wondering, paano nakalusot, whether imported or locally buy or both na products? Kasi di ba ang DA nagdeklara naman ng mga controlled area saka yung mga 1 kilometer something zone. So bakit may nakalusot na ASF infected na pork na binili ng McKinney? I understand yung McKinney, I'm not speaking for McKinney, pero siyempre ayaw din naman nilang masira or magkaroon ng infected products. So they trust na yung binilhan nilang ng pork ay declared ng DA na clear. Yes, sir. Yun nga po yung dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng thorough audit dun sa system na yun. And the other day, FDA already reported
that they have already inspected about 63 or 68 of the big meat processing plants in the country na naka-register sa kanila because the meat processing plants are under the regulatory supervision of the FDA. So nagsimula na po sila na mag-inspect at naka-inspect na yata sila about 68. Yung mas pinakamalalaki, yun yung kanilang mga na-inspect na. So, Again, sir, di naman sa nagmamagaling ako. Pero siguro mas maganda na pagtunan natin sa ground, lalo sa mga probinsya, doon sa transport to and fro ng mga pork products. Kaysa naman maging abala yung mga taga-DA at taga-DOH sa pagbubutil fight ng pagkain ng lechon. yes sir, that is noted. Actually po, supposedly ang mga meat processors natin, hindi naman sila daw gumagamit ng, or napakaliit lang ng porsyentong ginagamit nila na local products. Kaya nga po yung panawagan natin, kasama na dyan yung sa mga traders, kasama doon sa mga farmers, na pag nagkaroon ng initial symptoms ng disease doon sa farm, nakikiusap tayo na wag nilang habulin na makarikupa ng investment, kasi kakalat lang po yung sakit. At kasi pagka po nagsimula yung sakit sa isang farm, hindi naman lahat yan makikita mo kagad yung clinical signs. So unless magkaroon ng investigation ng laboratory test, so it is possible that there are farms na the first onset ng disease ay nagbenta ng baboy. So it is a possibility, sir, that we're looking at. So ito pong mga ganitong bagay yung kaya tayo nakikiusap dun sa traders at sa farmers na pagtiisan natin pag medyo masakit po doon sa ating hanap buhay. Kaya lang ito lang po yung paraan para mapigil natin yung pag-spread ng disease. Otherwise, it will continue to spread. Okay. Rose and then Maricel and Joseph. Hi sir, good morning. Yes. Sir, dito ako. Apo. Yes, ma'am, sorry. Sir, sa press ko nung Monday, inamin ni Secretary William Dar na yung pong swine fever virus ay posibleng nagmula dun sa mga smuggled pork na galing po sa China. Ano po yung hakbang ng DA para po ma-prevent? Sabi ho kasi niya, posible raw na ipinakain dahil dinump daw ng Bureau of Customs sa Rizal, or paano po na-monitor yun? Paano ba nila dinidispose yung gano'n na smuggled pork products? Yun po, ito nga po yung bunga ng pinaigting natin na quarantine measures. We're working closely with the BOC, the Bureau of Customs, that led to yung seizure ng 2 container van nung last week, 2 weeks ago. Ito po yung resulta ng ating mga pinaigting na measures. With regards naman po doon yun po kasing mga hotels, malalaking hotels sa Metro Manila, may mga kumukuha po ng mga basura sa kanila. At yan po supposedly ay dinadump kung sino man yung contractor na kumukuha ng food waste, dinadump po yan sa Rodriguez Rizal at saka dito sa Payatas. At dito po natin nakita na nagkaroon po ng industriya ng swill feeding doon sa mga area na yon. So sa lagay na i-dump nila, ibaon yung mga swill, ang ginagawa po, meron pong mga kumukuha niyan tapos iniipon at ibinebenta po nila yan sa murang halaga. Kaya po napakarami pong nag-alaga ng baboy sa Payatas at marami ring nag-alaga ng baboy sa Rizal. So basically, nauna po yung swill bago yung baboy doon sa lugar. Kasi sabi po ni Secretary Dar, posible daw pinakain yung mga yung smuggled pork doon sa mga alaga rin na baboy ng mga hog Yes, ma'am. raisers. Hindi po kasi natin alam kung halimbawa po ito nga po, smuggled yung mga pork na to, tapos nakita natin positive sa ASF. This is one possibility. Ngayon po, ang sinasabi po natin, hindi po kasi natin alam, kaya nga po sinasabi natin sa mga backyard farmers natin, huwag tayo magpakain ng kaning baboy. Kasi po, kapag hindi namatay yung virus doon sa pagkakaluto, kailangan po kasing iluto ito ng at least 70 degrees centigrade for 30 minutes. Kung halimbawa pong hindi ito naluto doon sa minimum required time and period, yung heat level, hindi po mamatay yung virus, hindi po natin alam. So sila po, doon sa nakita natin doon sa mga lugar na to, hindi naman po nila niluluto yung swill. Diretso po nila itong pinapakain doon sa mga baboy at talaga pong hindi po magandang tingnan. So ano yung findings po ng DA? Bakit itinambak lang nung customs yung smuggled pork na positive sa swine fever doon sa isang lugar sa Rizal? Di ba
mananagot ba yung mga taga Bureau of Customs? Di ba dapat Ma'am, yun po may mga proper way ng yun po disposal mga nun? smuggled na mga nako-confiscate natin. Yun po ay dinadump natin, ibinabaon po yun. Ibinabaon po yung mga yun. Ang sinasabi po ni Secretary Dar siguro, yung mga swill na ang pinaghinalaan po natin na may mga smuggled goods or pork products na nadala sa mga restaurants, nadala sa mga hotels possibly, at nakolekta yung swill, nadala sa Rodriguez Rizal. Hindi po diretso yung smuggled yung ipinakain doon sa mga baboy. So may advice kayo dun sa mga hotel or restaurant owners na umiwas din o maging maingat sa pagbili nila ng mga pag-dispose ng kanilang waste at saka pagbili rin po ng kanilang meat products. Yes, ma'am. Actually po, yun po kasing solid waste management falls under the mandate of the DNR. So ngayon po, doon po sa whole of the nation approach na in-issue ni Presidente Duterte para i-solve yung problema ng ASF, nagkaroon po tayo ng interagency, no, yung National ASF Task Force, headed by the Office of the President, co-chaired by the Department of Agriculture. Member po nito yung iba't ibang ahensya including DNR, at may kanya-kanya na pong trabaho na pinagtutuunan. Kasama na po dito yung management ng disposal ng swill. Okay. Maricel, then Joseph. Hi, sir. Good morning. Sir, I just want to make sure that my understanding is correct. No? You mentioned earlier that yun pong mga meat na ginagamit for processing, yung from USA, France, and Canada, negative siya from ASF. Pero tama ba na nung i-check yung processed meat na ng McKinney, dun na siya nag-positive? Positive, yes, Paano ma'am. nangyari yun, sir? So, ibig sabihin, kahit pala negative siya, after the processing, possible pa rin siyang Hindi po, ma'am. Oo. Kung negative siya, di negative na siya. So kaya nga po pinagpapaliwanag ng FDA ang McKinney on the possibility bakit nagkaroon ng ganong sistema. So we are yet to hear from FDA on the response of McKinney. But as of the moment, ma'am, nag-uusap na po ang FDA, ang NMIS at ang Bureau of Animal Industry on developing some plans to address this kind of situation. So possible na baka misdeclared. Hindi galing talaga dun yung meat na ginamit nila, yung source ng processed food. We will update you po kung ano yung magiging resulta ng magiging investigation natin dun sa sistema. So but the point is, yun po mga raw meat nila na nandoon na imported ay negative. Okay. Sir, I understand you're finalizing yung inyong zoning plan. May we have more details about it? Okay po. So with regards sa zoning, ito po kasing yun po nasa mapa, no? Ito pong zoning is a movement guideline. Ito po yung pong zones natin ay depende dun sa disease situation ng isang particular na lugar. Makikita niyo po diyan sa mapa, the whole of Visayas, Mindanao, yun pong Mimaropa, Masbate and Catanduanes sa Bicol, yung mga island provinces po na yan na walang case ng ASF, ay kinlear na natin sila or kinaklasify natin sila as ASF-free area. So yun yung dark green, ano? Yun po yung mga free zones natin. Yun naman pong light green, ang kinoconsider natin na protected zone. Ito pong light green, ito naman po yung mga regions natin, kagaya ng Bicol, mainland Bicol, yung Region 5. Parts of Region 1, except Pangasinan, yun po ang ating Cordillera region sa CAR, at saka yung Region 2 ay light green. Basically, wala pong case dito sa lugar na to, at hindi po ganun ma-heavy yung trading ng baboy dito. Kaya lamang po, dahil siya ay contiguous doon sa mainland Luzon, doon sa mga high-risk areas, hindi po natin siya inilabel or kinlassify as free. Rather, kinlassify lang natin siya na protected because the risk is higher. Kasi po kung mapansin nyo, yung mga nilabel natin or kinlassify natin na free areas are archipelagic areas ng ating country, no? Yung Visayas and Mindanao, puro islands po yan, at saka yung Mimaropa, Catanduanes. Yun naman pong yellow zone,
ito po yung ating surveillance zone. It is composed of regions 3 and 4A. Yung pong dalawang regions na to, these are the densest regions in the country in terms of swine production. Dito po pinakamataas ang population ng swine sa buong bansa. So actually po, ang Visayas Mindanao accounts for 50% of the total swine population. Luzon accounts for the other 50%. At yung pong more than 25% po ng 50% na yun nandyan sa Region 3 at saka sa Region 4. Kaya po yan ay very high risk area. Nilabel natin siya as surveillance. So iba po yung pagwardya natin sa lugar na yan. Ngayon po may makikita po kayo na red. Ito pong red na to, these are the areas na nagkaroon tayo ng cases ng ASF. Yan po yung i-classify natin as the infected zones. Meron po kayo nakikita na pink. For example po, yung Pangasinan, nakalagay dyan ay pink. Kasi po ang Pangasinan, may nagdala ng baboy, no? Yung trader, nagdala siya, bumili siya sa Bulacan. Tapos nahuli siya doon sa kanyang bakuran, doon natin naabutan yung baboy. Positive siya for ASF. That being the case, nagkaroon na po ng kaso ang Pangasinan. So yun pong kaso na yun ng Pangasinan, hindi naman siya dumadami, hindi siya lumalaki. So nilabel lang po natin o classify lang po natin yung particular municipality kung saan na-report yung case as the one area in Pangasinan which is infected. The rest of Pangasinan is classified as buffer. Kinukonsider po natin siyang buffer. So ano po ang implication nito? Ito pong zoning na to ay may implication po ito sa movement and therefore trade. For example, the free zones, Visayas, Mindanao, lahat po ng baboy nila, produkto, may sangkap ng baboy po, pwede nilang dalhin kahit saan sa Pilipinas, walang restriction. So as you go, yun po yung consider natin na clean area. As you go to the red area, mas nagkakaroon po ng restriction. Kaya po yung infected area or yung red zone, napakahirap pong maglabas ngayon ng produkto dyan ng baboy. They can only trade with the same zone. Ibig sabihin, kung red ka, makakapag-trade ka lang doon sa red zone din. And of course, NCR. Why NCR? Kasi po ang NCR, ito po yung pinakamalakas kumonsumo ng pork o ng meat. No? So, dito po, ang tinitingnan natin, kagaya ng Bulacan, ng Pampanga, napakalaki po ng production nila. Pag hindi natin sila hinayaan na maglabas ng baboy na wala namang sakit, ay magkakaroon po ng problema yung binabanggit ni Attorney kanina. No? Magkakaroon ng problema doon sa loob ng farm, lalaki yung mga baboy, gumagastos sila sa pag-aalaga, hindi naman sila nakakabenta. So kung wala naman pong problema yung baboy from the infected zone at meron po tayong mga laboratory tests that will back up yun pong freedom, that will certify their freedom from ASF, we will allow them to sell to NCR. Yun po. So, yan po yung basic principle behind the zoning. But the zoning document is actually about 40 pages thick. Ano po? There's treatment for every particular swine holdings, commercial farm, backyard farm, sa trading post, etc. Lahat meron po yan. So, but that's the basic principle ng zoning. Okay, Joseph, then Sadarina and Ace. Sir, a little bit on the source muna yung sa illegal shipment, no? Since kailan tayo meron ng ASF? Nagkaroon po tayo ng ASF noong last week ng August po. Last week of August. Yes, sir. And that would be because, in terms of source? Sir, yun pong actual source ng virus ay hindi natin siya na-pinpoint. But ang commonality po, ang common denominator ng lahat ng cases, it was first detected in Rodriguez, Rizal. Ang commonality po ay yung paggamit nila ng swill as feed. Yun nga po yung sinasabi natin na itinadump nun yung swill, binibili ng mga farmers for about 150 per bag. Yeah, but why would the swill have the ASF? Sir, yun pong ASF, kung hindi po maluto ng mabuti yung infected na karne, ay hindi po mamamatay ang virus. Ang sabi nga po natin, kailangan maluto siya ng 70 degrees centigrade for at least 30 minutes. Pero kung yung swill, saan galing yung ASF ng swill? Yun po. Halimbawa po, kumain ka ng barbecue.
hindi naman siya naluto ng ganong katagal at infected pala yung karne na ginamit sa barbecue. Hindi mo kinain yung taba ng barbecue na ilagay na siya doon sa Meaning, if we're going to refuse. identify the ground zero of the ASF, you said August natin na-detect yung problema, Yes, sir. right? Saan galing ulit yun? Repeating the question. Labas ba ng bansa yan? Somebody brought in some meat and then mixed dun sa swill and then the swill spread. Paano ba Sir, yun? ang assumption po natin ay sa labas siya ng bansa nang galing. Kasi po ang ASF ay hindi present sa Pilipinas. It was the first time that it was detected in the country. So the assumption is galing po yan sa Alright, labas. so some food in some hotel brought in from other countries, Yes. got into the Rodriguez dump site, and then that's where it spread, correct? Possibly, sir, or possibly po dun sa ating mga international ports, may mga nakakalusot na mga food refuse from airlines or from the ship that docks in our ports. Possible din po siya. Alright. Now, because si DA Secretary Dar said that there's a shipment from China and that's where the ASF originated. But you said that the shipment was discovered October? Yes, sir. Ang sinasabi po ni Secretary Dar ay positive yung shipment na galing sa China. Ito po yung mga na-confiscate natin 2 weeks ago. But would you say, if I ask you the question, why do we have ASF now? Is it because of the China shipment This shipment from China? that the DA Secretary is referring to? No, sir. I-clarify ko po. Yung ating ASF ay August pa. Correct, that's why. Yung shipment po na na-confiscate ay October. What the DA Secretary is telling is that yun pong ASF ay yung pong mga produkto na na-confiscate natin ay positive sa China. That's why he's saying possible na may mga smuggled goods prior to the discovery of a report of ASF in the country na may similar shipment na smuggled na tainted with ASF na yung kanyang food waste maaring ginamit sa hotel, no, hindi natin nahuli, maaring ginamit sa hotel or sa restaurants at naging swill. Yun po yung sinasabi ni Secretary Dar. Meaning yung route, pwedeng yung August na situation, Yes, ganun yung nangyari sa October, right? Yes, sir. But Yung- would you see, is it fair to say, because he's being quoted, that China is the source of the ASF? we cannot pinpoint po yung particular kasi hindi naman natin alam kung saan nanggaling yung mga yung particular swill na nakain nung baboy. Yun po yung ating Just one last. Sir, since you're the DA Crisis Management Team head, can you give us a overview of where we are now in terms of number of pigs killed, areas that are affected? Can we go by first pigs killed already? Sir, yung nakakal po natin na pigs is about 70,000. About 70,000 since August. Around that figure, sir. Would you have a very specific figure? Because Sir, kasi po yung ating figure is varying kasi siya kasi yung reports na pumapasok. So hindi natin baka sabihin ko sa yung 72,000 and then later on after a day or two lumabas yung would you at least 74,000. have the latest figure? Yes, sir. Let's put it at 70,000. All right, 70,000 since August. Called. Yeah. Versus total population of pigs in the country? It's about 12.5 million. 12.5 million. I-reiterate ko lang din po, ibigyan ko ng emphasis, yung pong nakal natin ng mga baboy ay hindi po siya lahat ay infected with ASF. At least a third, sir, siguro, or even less ang infected with ASF. For example, sa isa pong farm na merong 10 baboy, may magkakasakit na 2, makakuha tayo ng test at nag-positive yun. Kahit po yung mga kasama niya ay wala pang sakit or yung kapitbahay niya sa ibang lugar ay wala pang sakit. Basta nag-fall sila under the 1 kilometer radius, dinedepopulate po natin yun. Because yung risk na kumalat na yung virus is under on. So if we have 70,000, a third of that, sir, would be safe to say the infected animals only or even less. All right, 70 killed, but maybe around 30,000 would be infected with Less po, died due to ASF. Correct? Lesser pa po siguro. All right. So what are the areas that are being affected by the ASF? Yun ang tinitingnan, sir, natin. Ganun pa rin po. Yung Rizal, yun ang unang nagkaroon pero wala nang new cases sa Rizal. Wala na po tayo na itala na report sa Rizal. Ang Bulacan po, ang Pampanga,
nagkaroon tayo ng incursion sa Nueva Ecija, nagkaroon tayo ng incursion sa Pangasinan, and of course yung Cavite. And yun po mga ibang municipality dito or city dito sa NCR like Malabon and Quezon City. Anong nature, sir, dun sa NCR, Quezon City? Ano po, sir? How would you describe the situation there? Sa Quezon City, And Malabon? ongoing po yung sa Quezon City, pero hindi natin po nakikita na threat yun sa Quezon City because the mayor would want to prevent the actually yung pag-aalaga ng baboy dito sa Quezon City. Dahil hindi po yata ito angkop dun sa mga zoning plans dito sa Alright. NCR. Okay, sir. Magki-Christmas na, sir. Will we have enough pigs? Yes, sir. Kung kukumputin niyo po, kahit i-diretso niyo pa ng kahit doblehin niyo yung figure ng nakal natin against the total population, so siguro wala pa yung 1%, no? Nung ating total population. Compared po sa Vietnam, na meron silang 6 million pigs culled na already. At nag-start lang po ang kaso sa Vietnam noong February this year. So they're culling at a rate of 600,000 plus per month. Ang Korea po, they're culling at a rate of about 140,000 something per month, parang ganun eh. But I'm sure po yung Vietnam, nasa 6 million siya, based on the FAO update ng Food and Agriculture Organization of the United Nations. So, ganun po. Ang China, mas malaki po ang population niya, pero ang reported po niya na depopulate lang is about less than 2 million. Sir, question. Will we ever solve this problem? I mean, like, eradicate this or... Sir, ang Manage ASF po ay ililipat lamang sa... Ang naapektuhan lang po ng ASF na hayop ay baboy lang. Baboy lang po ang kaya niya apektuhan. At ito po ay nakakahawa lamang through direct contact. Ibig sabihin, kailangan po yung may sakit na baboy ay makasalamuha niya yung may sakit din na baboy. Or kung ang isang tao na nanggaling dun sa isang infected facility, nakaapak siya ng virus, nadala niya dun sa isang farm. So kung halimbawa po na mag-iingat lang yung lahat ng magsasaka, na yun lang pong biosecurity measures, no? Yung sisiguraduhin lang natin na hindi tayo nanggagaling sa ibang babuyan, yung sisiguraduhin natin na nagbibihis tayo pagpasok sa farm, na nagpapalit tayo ng tsinelas, hindi po ma-infect yung isang farm. So management, containment is the Yes, solution. sir. But we will not be able to eradicate this completely. Sir, it can be controlled, it can be managed, and it can be eradicated. So ang sinasabi po natin, yes sir, kapag ka po na-control na natin siya, madali na lang po siyang i-eradicate. Ang sinasabi lang po natin dito, kailangan lang po hindi magkaroon ng chance yung virus na mag-spread. So kaya nga po pinapakiusapan natin yung mga magsasaka, kung meron kayong baboy na mayroong sakit or karamdaman, pagbigay alam nyo na sa mga veterinaryo or sa gobyerno para nang sa ganun, kung ASF ito, ay maihinto na natin. Kasi po ang globally accepted method para ihinto yung spread ng ASF ay kailangan lang ikal talaga. Kasi po ang ASF ay walang bakuna at wala pong gamot para sa ASF. So kailangan ikal yung baboy. Yun po yung sakripisyo na kailangan nating gawin. Tapos po yung mga traders, nakikiusap tayo dun sa mga traders. Kasi there are predatory trading po na nai-report na traders that will drive the prices of farm gate, no, sa mga lugar. So ibig po, drive down. Sasabihin po nila may sakit na. Magkakasakit yan, mamamatay, so ibenta mo na ng mas mura. And then, bibili nila ng mura, dadali nila sa lugar kung saan ang mahal ng baboy. Kaya po na nangyari sa Pangasinan, no? Kinuha sa Bulacan, dinala sa Pangasinan. Buti nahuli natin. And of course, dun po sa ating mga farmers na iwasan po yung swill feeding kasi napaka-high risk po ng swill feeding. Ganito din po yung nangyari doon sa Cavite, di ba? Sinabi ng farmer na na-interview na nagpapakain siya ng swill. That is despite the fact that as early as August, nakikiusap na tayo na nagbigay na po ng guideline ng Department of Agriculture na huwag na magpakain ng swill dahil doon sa risk na dala-dala nito. So yun sir, it can be managed and we're managing it. We're trying to control it. And then of course, yung eradication, it will come later. So last na lang, we will have enough pigs for the holidays, no? Yes, And sir. then, ano bang effect ng ESA? Siyempre, bababa yung presyo, no?
Yun nga po, we're trying to reiterate do sa consumers, wala pong epekto ang ASF sa tao. Hindi po tayo magkakaroon ng sakit kapag kumain tayo ng ASF. But, hindi po tayo dapat gumamit ng ASF, infected na hayop, sa ating mga pagkain. Yun po yung sinasabi natin. Kaya po kailangan, kung tayo mamamalengke, bumili po tayo dun sa mga stalls na merong meat inspection certificate na nakadisplay at yung mga karne nila na may stamp na na-inspect ng National Meat Inspection Service. Kasi po, ito pong mga karne na to, bago ito kinatay sa bahay katayan, kumuha po ito ng veterinary health certificate dun sa ating mga veterinaryo sa probinsya or sa region at inisyuhan din po sila ng health certificate. Health certificate, kung may health certificate, bibigyan siya ng shipping permit. Pag may shipping permit at health certificate, makakapunta siya sa bahay katayan. Pagdating sa bahay katayan, inspect po siya ng mga veterinaryo ng NMIS at yan naman po, ang mag-i-issue naman sila ng meat inspection certificate, ibibigay po doon sa nagpakatay. At yun po yung dinidisplay naman doon sa mga tindahan. So kapag ka po sundin lang natin yung bilang mga consumers, ano po, pagtulong-tulungan lang natin, siguraduhin lang natin. So makakasiguro po tayo na hindi tainted ng ASF yung ating kinakain na baboy. Ulitin ko po, hindi siya nakakahawa sa tao, pero because of the Food Safety Act, hindi po dapat kinakain ang baboy na may sakit. Kahit sipon, no? Kahit hindi po ASF, kahit anong sakit ng hayop, hindi dapat kinakata yung hayop para kainin. For last, magkano yung magiging presyo ng baboy pagka may nandiyan na yung demand for the holidays? Ano ba yung magiging trend? Sir, that's a hypothetical question na hindi ko kaya Should it be kayang sagutin. cheaper now or should it be costlier? Sir, alam niyo po sa China, China is the number one producer. About 40% of the pork supply in the whole world is in China. At napakarami na po nang namamatay sa kanila na mga baboy. Napakataas po ng presyo ng baboy sa China. Ngayon po, ang sinasabi natin dito sa atin naman, yung mga consumer, they shy away from pork because of the scare. Ang sinasabi po natin, huwag katakutan, pagtulong-tulungan. Yan po. Sige. Okay, last three, Celerina, Ace, and then Jillian. Good noon, sir. Sir, do you have any, in terms of amount, yung possible losses since last week of August up to the present because of ASF? Ma'am, yun pong isang straightforward na computation na binibigay ng isang negosyante sa atin, no? Kung halimbawa po may 3,000 baboy na hindi na ibebenta kada araw dito po sa NCR and dun sa mga paligid ng NCR kagaya ng Bulacan, Pampanga, Rizal area, no, Cavite, ganyan. Kung may 3,000 baboy po na hindi nakakatay sa isang araw, ang halaga na lang po ng isang baboy ay 10,000. If you do the math, magkano po siya? 3,000, 10,000. Pero sir, That's 30 million, ma'am. That's 30 million pesos per day. Ngayon po, kung sa loob po na isang buwan, they'll be losing, they are losing, the hog raisers are losing about 900 million or about a billion. A billion losses pesos. Ito po, ang assumption po ay nababawasan ng 3,000 dahil po sa mababang demand, ano? 3,000 na lang po yung hindi na ibebentang baboy kada araw dito sa NCR at saka mga karatig lugar niya. Sa 3,000 po, sabihin na lang natin ang halaga ng isang baboy ay 10,000, that's 30 million. Times 30 days, that's 900 million per month. per month. Per month. Per month, opo. So, yan din yung assumption ng DA. Ganyan Yeah. din. More or less. Yes, ma'am. More or less about a billion losses per month sa industry. September, Opo. October, November. So, almost 3 months. So, about almost 3 billion na yung losses so Yes, ma'am. far. So, sir, there were resolutions by some local government units, particularly in Mindanao, banning the entry of
food products, meat products from Luzon. Pero yung merong yatang statement before si Secretary Dar saying na there should be no ban. So how are you going to reconcile that yung opposition ng local government at saka ng DA? Ma'am, hopefully po yung ating zoning plan, ang sinasabi nga ni Kalihim Dar, yung zoning plan will be able to at least bridge this particular concern. Ano po? Lalo na po dun sa mga, sinasabi po natin, yung fully cooked, yung mga produkto na may pork ingredient na niluto ng mahigit sa 70 degrees, ng mahigit sa 30 minutes, ay safe ito. At kung maipapakita natin na yung mga karning ginamit dito ay ay hindi tainted ng ASF, ito po yung dapat tanggapin sa Visayas and Mindanao. So, dun po sa zoning plan, hopefully, lahat po itong movement ng products na to is mariresolve. Pero sir, di ba, offhand, di mo naman makikita na, oy, niluto ba yan ng 70 degrees na 30 minutes, na hindi mo naman masasabi kagad yun eh. So, what are the measures being implemented by the government? Like, may mga checkpoints ba? Or may request ba kayo to increase pa yung checkpoints? Yes, ma'am. Actually, dun po sa nakaraang meeting ng ASF Task Force, nireiterate na po ng ating secretary na Secretary Dar, we already called upon the local government units na yun pong leadership doon sa ground, lalo na po sa kanilang locality when it comes to elevating the quarantine measure, should be led by the LGUs themselves. Of course, with the technical supervision, technical support, and collaboration with the national technical agencies like the Bureau of Animal Industry from the DA. Yes, ma'am. Lahat naman po ay ginagawa natin ngayon. Elevated po yung ating approaches doon sa quarantine, sa food safety, para lang po masiguro natin na lahat ng kailangan na mangyari ay mangyayari. Kaya nga po nakikiusap tayo, patuloy pong nakikiusap doon sa mga stakeholders who plays a critical role dito sa problema na to, the farmers, the traders, and of course the consumers. Pero sir, paano nga yung mga local government units na tinatanggihan nila kagad yung pag-enter ng any meat products dun sa area nila? Meron bang ginagawa ang national government o gano'n na lang? Ma'am, we're trying to address po the situation. How? Yun nga po, yun po kasing mga produkto na hindi naman fully cooked, halimbawa kagaya ng tocino, ng longganisa, high-risk products po ito. So ang sinasabi po natin, hindi po ito yung ini-endorse natin na supposedly dapat makarating sa Visayas and Mindanao. Ang sinasabi po natin, at least ay yung fully cooked, yung naluto talaga. Actually po ang sinasabi nga po ng DA, ni Secretary Dar, itong mga canned. Kasi po sigurado po itong mga to ay napakatindi po ng init na dinaanan nitong mga to. So yung thermal treatment nila is talaga pong sigurado na walang virus na makakasurvive. So, sir, it should be a warning among the populace, the people na huwag magdala ng mga like processed meat na tocino or Yes, ma'am. last na sir. Is it advisable for like those who want to put up a business like sa hog industry, is it advisable na mag-put up ngayong at this point in time or hindi? You won't advise them? Very hypothetical question. Kung ako po itatanungin nyo, kung ako'y may pera, mag-invest ako ngayon. Kasi there is an opportunity, po, kasi kapag nakabangon yung industry, it's an law, it can only go as low and then dapat tataas na siya, di ba? So yun po yung ating, kung ako po itatanungin nyo, but then again, hindi ko po kayang ibigay yung advice na yan. Yes. Okay, last two, Ace and then Jillian. Good morning po. Nabanggit yung McKinney as positive dun sa ASF. May iba pa bang brands na tinitignan na may possible ASF yung kanilang karne? Sir, yun nga po ang sabi po natin kanina, ang FDA ay nagsimula na mag-inspect ng mga meat processing plant. Kasi po yung license to operate
at pag-monitor, pag-regulate dito po sa mga processing plant na to ay nasa mandato po ito ng FDA. So yung FDA po, nag-start na siya mag-inspect. So inuna niyang in-inspect yung malalaki. Yung nagpapadala ng interregional, ano po, yung hindi lang dun sa locality nagbebenta, kundi nagpapadala pa siya sa mga ibang mga regions. So yun po yung nauna niyang in-inspect. And we're working po with FDA on how to possibly address potential issues. So wala pa pong results yun? Ano po ang wala pang results? Yung inspection na yun? Hindi po, ang FDA po nag-inspect na sila, nakaka 63, 68 na po sila eh. 68 po sila eh. So ano po yung... Hindi po sila nag-test, ang sinasabi po nila ay in-audit na nila yung process. Kaya ano po yung natuklasan nila? Wala naman po silang nakitang problema. Wala. Okay. So isa pa lang so far yung na-identify na McKinney pa lang. Yes sir, yes sir. Okay. Tapos follow up ko lang po dun sa merong report yung Philippines sa World Organization for Animal Health. Sasabi pati yung Caloocan at Malabon meron na rin pong cases ng ASF. Yun po, yun nabanggit ko kanina. Tatlong munisipyo. How would you assess yung government efforts to address ASF given na parang dumarami yung lugar na may cases ng ganito? Yun pong ating, sabi ko nga po, kung ikukumpara natin sa ibang bansa, tingnan lang po natin yung rate ng culling. No, ang Vietnam, they're culling more than 600,000 per month. And we're, for the last ilang buwan tayo since August, ang nakakalang natin ay about 70,000. So, mabagal po yung pag-spread din ng ASF sa atin. Ang nagiging problema po, yun nga, may mga farmers na hindi nag-surrender ng kanilang mga baboy. Naalala niyo po, may mga lumutang na baboy sa mga ilog, may mga napabalitang ganun. Mas mabilis po kasi yung transmission nun eh. Kapag ka ganun, kasi maraming napupuntahan ng ilog. So yun po, yung ang susi lang po dito, yung magtulong-tulong sana, yung farmer, yung trader, at saka yung consumer. Pag pinagtulong-tulungan po natin ito, ay mas madali po tayong makaka-recover dito sa problema na ito. Given yung contents ng report, may bagong lugar, hindi pa masasabing alarming itong situation na to. How would you describe yung situation that we are into right now? Sir, I think personally, no, I work in the eradication of foot and mouth disease in the Philippines. Kung titingnan po natin itong sa ASF, I think at this point yung ASF is still managed. Managed, yeah. It's the level of spread or yung pagkalat ng disease is a level that we can call it's managed, you know. Okay, salamat po. Okay. Last two na talaga. Si Jillian and then Joseph last. Good morning po. Sir, nung Monday, sinabi niyo po, fina-finalize na po yung DA, yung National Zoning Plan. Ano pa po yung mga kulang po sa National Zoning Plan? At are we gonna present this to the businesses? Because of course, when you set regulatory guidelines, this is gonna affect businesses po. Yes, ma'am. Actually, yun po ang ginagawa natin ngayon as yung public consultation dahil ito pong zoning na to, it will impact po dun sa mga negosyo, no? At lalo na din sa mga farmers, dun sa mga meat processor. They should be consulted dahil sila yung unang-unang maapektuhan nito. And for that reason po, yun po yung reason din na hindi pa namin inilalabas sa media yung zoning, hindi namin sinishare sa inyo yung mga maps because we would want to share it first with the stakeholders. Yeah. Sir, does the DA have any predictions on how much it could that businesses could possibly lose in revenue if this comes out? Yun pong zoning. Yes po. Kasi, diba, like what you said earlier, this could affect. Ma'am, kagaya po halimbawa ng Visayas and Mindanao, wala naman tayong shipment ng live pigs coming from Luzon to Visayas and Mindanao. So kahit po nung wala pa po itong problema ng ASF, hindi naman tayo nagpapadala ng live pigs or yung pork as meat. Actually, yun pong Mindanao ang nagpapadala sa Luzon. So on that aspect, tingin ko po hindi naman
hindi tayo magkakaroon ng losses in terms of business. Ang madidinay lang po siguro ng opportunity is yung meat products, yung processed meat coming from Luzon going to Visayas and Mindanao. Pero yun nga po, hindi naman lahat ay ipagbabawal, ano. Andun pa rin naman yung chicken nuggets, andun pa rin naman yung corned beef, andun pa rin yung mga ibang mga produkto. It will only be the processed products with pork components. Yun sa uncooked lang, ano, yung sa hindi fully cooked. But the fully cooked, yun nga po yung sinasabi ni Secretary Dar, na dapat ito tanggapin ng Visayas and Mindanao. Will this be discussed in this coming cabinet meeting like what you mentioned in the Monday? Hopefully po mai-discuss to. It will be in the presentation of the Secretary. Yes. Sige, thank you po, sir. Yes, ma'am. Okay, last question, Joseph. Sir, can you give us the circumstances dun sa cases sa Caloocan and Malabon? Yun pong cases sa Caloocan at saka sa Malabon, Let's go first to Caloocan. What happened there? yung pong sa Caloocan is already done, ano, yung kanilang depopulation. May mga ibang natitira po, so yun tinatapos nila ngayon. Alright, no. What's the case there? Ano nangyari doon? Some farm, some pig, whatever, what? Caloocan case. Parehas lang po ang Malabon at Caloocan. These are backyard setting lang po ito. So high risk area po ito kasi wala naman tong biosecurity, tagus-tagusan lang ang tao, no. So at may lalo na sa Malabon, may water tributary that passes through the area. So walang biosecurity, nagpapakain ng swill. At yung mga tao po ay dinadaan-daanan lang din naman nila yung mga kulungan ng mga baboy doon. So ito po yung itsura ng lugar na kung saan nagkaroon ng When did you detect it po? last month po ito eh. Last month pala? We can Last supply month to you later the exact dates, no. So it's not recent, it's not new. Yes, sir. What? We will supply, sir, yung exact dates sa inyo, no. Okay. And pinatay na yung mga baboy in that area? May zone, whatever? Yes, sir. Pagkaroon po pag nakadetect tayo, yung 1710 protocol, response protocol is put in place. So last month po. So may report na may siomai sa Iloilo? Siomai po sa Iloilo, siya po ay na-confiscate pero hindi po totoo na na-test siya at nag-positive sa ASF. Kailan, sir, yun? The other week po yata yun eh. The other day ba yun? The other day yung sa siomai. We can provide you the So ano exact to? date. Biyahero din po. Gusto lang niya ng siomai, so maliit. Ano ba yun? Paano yun? Yung volume niya, Oo. ano ba to? Market din. So market commercial scale, no. Pero hindi, sir, ASF. Hindi, sir. We'll try and see kung matetest natin yung produkto. Okay. Thank you, sir. Okay, thank you. Thank you, MPC. Thank you, Sir Morales. Thank you po. Thank you, Director Asuncion. Back to our main studio sa People's Television Network.